Pero okay lang kasi basta gagamitin ko to. Ano ba yan? Ang dali magasgasan. Ayan, nandito na po tayo sa kahabaan ng orchard kung saan ay matatagpuan ang pinakamalaking Apple Store dito sa Singapore. Ayan na, nakikita ko na ang Apple Store. Mama, para po. Mama, sa tabi nga po, bababa na ako. Mama, para po. Lagpas na ako, mama. Para. Now, this is the moment of truth. We will going inside in a few minutes. Hi! My name is April and for today's video, samahan nyo akong i-unbox itong 2020 Macbook Pro 13. I'm so excited! So, last time, I used to have the Lenovo Yoga 500. Ano siya, yung napi-flip siya. So, okay. This is the moment of truth. Moment of truth. Alam nyo ba na 2 weeks kong hinintay ito? Hindi ko alam na ano pala ito. Customize. This is the moment of truth. Hirap. Ayun. Oh my God. This is it, pansit. OMG. So, kaya, mukhang social. Yun nga, kagaya ng sabi, ang gamit ko ay Lenovo Yoga 500, i7, 1TB hard disk, at saka yun, touchscreen siya. Pero, over the years na ginagamit ko siya, parang naisip ko na, nung last time na binili ko kasi yung Lenovo ko, nasa siya, 1,600. Tapos that time, naisip ko na bumili ng Mac. Pero, kung bibili ako ng Mac sa halagang 1,600, yung Mac na ka-level ng price na yon, hindi pa siya parang mababa yung specs. Kumbaga, namamahalan talaga ako sa Mac. So, nung mga nakaraang linggo, actually ayoko talagang magpapalit ng pakita ko sa inyo yung yung Lenovo ko. Ito yung Lenovo ko. O, diba? May Mac. Yan. Ano to siya? Touchscreen siya. Yan. Tapos napi-flip siya. Yan. Tcharing! So, yan. Touch siya. Ayun. Pero naisip ko na na mag-upgrade. Tapos nagpaalam ako sa mama ko. Magbibili ako ng mahal na laptop. Ayun. Pumayag naman siya. At hindi naman siya kumontra. Thank you, mama. Yan. So, without further ado, let's open this. This is the moment of truth. Grabe talaga. Tagal ko kayang hinintay to.
So, ito na. Buksan na natin. And 1, 2, 3. Nag-open na siya. Ba't nag-open na siya agad? Manual. Dami ah. Ito, Chinese. Ito, review na English. Ito, manual na may images na Chinese. At ito naman ay manual na may images na English. Okay? English. So, ano pong nandito? Oh, wala na. Sabi dito, itong Apple daw ay designed by Apple, California. Charger. Ito ang charger na charger pin, charger wire. And main charger. So, kinoconnect din. Paano ba? Ano ba to? May ganito, may charger, may pin. Ano ba to? Ganito? Oh! Ganito siya. Parang ayaw ko kasing sirain eh. Parang kasing ayaw ko sirain. So, ito, i-connect. Yun na ba yun? Forever na ba ito? Hindi na ito natatanggal? Kung tatanggalin ko. Natatanggal pa siya. So, meron siyang ganito, tapos ipapasok siya dito. Let's bolt in. Siguro okay na to. So, mabalit pala siya. Ito, i-connect. Parang ayoko sirain. Parang forever na siya, pero kailangan gagamitin din naman to eh. May rubber. Ayoko dun to suroin, pero kailangan eh. Kasi kapag hindi to sinira, hindi ko maikakabit to dito. So, kailangan sirain.
Look so atas. Get apple here. And apple here also. So, USB-C power siya. Ito. Oh no. Bakit? Di ba nakalock? Ayun. Dapat pala ganyan. See? Para hindi masira. Okay. Later na to. Yan muna. Yan. Para pag binenta ko ito ng second hand, may bibili, may box pa. Para may box pa. Yan. So, thank you for watching. This is my dream come true. Wala na akong pera. Pero okay lang. This is my dream come true. Thank you for watching. Sa susunod na video ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko to i-customize at kung ano yung mga binili kong mga kailangan para dito sa laptop. Mga cover, ganyan. Ayun lang. Thank you. Bye. Thank you. Mama. See you again. See you soon.